gabi na agad, yun yung nagbabright, no? Ayan, yan yung mga gumuguhit na yan. Ayan yung mga salt brine. Inaasinan nila yung daanan. Gabi na mga ka-that's good. Biglang gabi na. Tumigil na yung buhos ng snow. Pero parang mayroon siyang yung parang mist, kumbaga. Ambon-ambon ng snow. Dito tayo sa downtown. Downtown ka-that's good. Punta tayo sa Lower Mission. Barracks natin. Tambayan. Ito yung bayan. Ili. Uwi na ako mga ka-that's good. Tumigil na yung snow, yung kaninang padilim na. Ang dulas ng kalsada. Hindi ka makapagpatakbo ng mabilis. Yung kalsada na yan, that's good. Sobrang dulas. Ice na yan, tumigas na ice na yung ibabaw ng kalsada. Kaya madulas na. Pag promeno ka, dadaus-dus ka. Kaya dahan-dahan lang. Tapos pag nagpreno, dahan-dahan lang din. Delikado ang mag-drive sa snow mga ka-that's good. Pero dapat sanayin lang. Buti ngayong araw wala akong nakitang mga aksidente. Kasi nung unang buhos ng snow, ang daming na aksidente. Ito dito, karambola rito, tapos doon sa dulo mga bumaliktad na kotse, mga ganun. Ngayong araw wala akong nakita. Hindi ka kasi talaga makapagpatakbo ng mabilis kahit gusto mo. Dahil yung mga sasakyan dikit-dikit. Hindi naman dikit-dikit, magkakalapit. Yan ang dulas ng kalsada. May manipis na ice dyan sa ibabaw niya. Tumigas na. Ramdam ko yung kotse sumasayaw pag ginagasan ko ng biglaan. Malayo pa tayo. Doon pa tayo sa bundok uuwi. Dito tayo sa Benbolin Road. Ito yung kumbaga yung expressway dito sa Kelowna. Kasi parang dalawa lang ang rito. Dito ka dumaan mula Harvey Avenue, mula Springfield. Dalawang ilaw lang yung dadaanan, dalawang traffic light. Matarik to mga ka-that's good. Buweluhan natin. Dito ako muntik mabitin nung unang buhos ng snow. Tarik pala na ito. Muntik akong mainto rito. Yun, dito na tayo. Lapit na tayo. Buti maliwanag dito paggabi. Maraming street light. Ang dulas ng kalsada. Buti kontrolado ko yung kotse. Mahirap pag hindi mo kontrolado yung kotse. Ibig sabihin yung hindi mo gamay. Sasayaw yung kotse mo sa kalsada iikot Yun. Enjoy na enjoy yung pagdadrive sa snow mga ka-that's good. Sarap i-drive kanina habang bumubuhos. Sa susunod ulit na pagbuhos ng snow mga ka-that's good. Good night ka-that's good.
certain minutes, closing mo yun. Certain. Ang kapal ng snow, oh. Bumubuhos. -20. Ngayon dito. Doon tayo, tignan natin. Kapal kapal. Mga bahay, oh. Doon tayo. Ay. Wala, hindi makita yung downtown. Hindi makita. Ayun, oh. Lakas ng buhos niya. Ang lamig ngayon. -20. Ito tayo. I-walking nga natin dun. Grabe, oh. Lamig, oh. Ang paligid. Ano ang paligid natin? Picture mo nga ako rito. Sa poste, sa poste. Sige. Ha? Hindi ka makilala. Okay lang. Yan. Lubog na ako sa snow. Wala na yung paa ko na ba? Napasok ko. Napasok. Grabe, oh. Hanep yung ano niya, oh.
Ito yung na-shovel natin, oh. Yung driveway lang sinabel natin. Ito kasing kotse, kaya dito siya nakapark dahil may mas magandang kotse na nakapark dyan sa loob. Ipapakita ko sa inyo kung anong kotse yung nakapark dyan. Surprise muna. Kaya itong Volkswagen dito muna siya. Meron dyan kotse na hindi pwedeng mabuhusan ng snow eh. Ang kapal, oh. Kala mo may bundok na rito, oh. Wala na. Ito na shovel ko na rito. Tsaka dyan. Kape muna.